program is brought to you by Honorable Alfredo Pidok Garbin Jr., Congressman, Ako Bicol Party List, Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa, Mr. Lau Beltran, Tabang, Hali sa Puso, Alan Ranyola, former City Councilor, PCL President, Board Member, Province of Albay, GL5, Aluminum and Steel Fabrication. GL5 is located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-6870-875 or 0997-6112-686. AC Car Wash and Auto Accessories, located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo Bicol, magkasararo Bicol, magtabang sa kapwa anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Beltran, ang tawong matinabang at sinsatong madudulukan. Yan sila Beltran. Sa pandemya, asing kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila Beltran, just one call away. Sila Beltran, La Beltran. Oh, sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa saindo. Handang dumamay sa mga problema mo. Marhay na amigo, totoong tao, one call away lang sa Indo. Sila Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong maduduluhan. Yan sila Beltran, just one call away. We would like to thank the following: Gibros Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minia, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Cap Ato Valladolid, Barangay Chairman Taysan Legazpi City, Honorable Alex C., City Councilor Legazpi City, Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay 1st District Engineering Office, FOG, Food on the Go. For orders, contact Distoni Kiliste. Food on the go, available on your favorite leisure spot, tea spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/teaspotalbay. Sa Teaspot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oras natin Bicol Net TV 6:35 in the morning. Bicol Net Update. Masunod na po. Alas 6:36 na po ng pagkaaga. Arito na mga balita ngayong araw pong ito ng Martes, September 21, 2021. Mga naglalakihang balita ngayong pong araw pong ito ng Martes. Ating po mga balita, balitang nasyonal, pumayag na si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdaraos ng limitadong face-to-face classes ayon kay Education Secretary Leonor Briones. Tiniyak naman ni Briones na ito'y sasagawa lamang sa mga lugar na may minimal risk ng COVID-19 infection. Ang mga nasabing lugar ay tutukuyin ng Department of Health at DepEd. Hindi rin araw-araw ang gagawing face-to-face classes kundi kalahating araw lamang at every other week. Sa inaprobahang guidelines, ang mga kindergarten classes ay magkakaroon lamang ng 12 estudyante habang ang grade 1 to 3 ay papayagan ang 16 na estudyante na ang mga klase ay tatagal ng hanggang 3 oras lamang. Ang mga technical vocation classes ay papayagan hanggang 20 estudyante. Titiyakin din na magkakaroon ng space for distancing. Paglilinaw pa ng kalihim, hindi pa nila tukoy kung kailan nito o kailan nila ito sisimulang ipatupad. Paliwanag niya, kinakailangan pa rin kasing aprobahan ng host local government unit ang pagbabalik klase ng mga estudyante sa kanilang lugar. Bukod dito, kailangan ding magbigay ng kanilang consent o permiso ang mga magulang at mga guardians na pabalikin na ang kanilang mga anak sa paaralan. Tiniyak naman ng DepEd na hindi pipilitin ang mga mag-aaral kung ayaw ng mga ito na dumalo sa pilot implementation ng face-to-face classes. Nasa 28 milyong estudyante ang nag-enroll para sa school year 2021-2022 na mas mataas kaysa 26.2 million na naitala noong nakaraang taon. Alas 6:38, kinontra kahapon ng Department of Health ang unang pahayag ng isa nilang opisyal at iginiit na hindi pa umano ganap na inirekomenda nila ang pagbabakuna sa mga batang nasa edad 12 hanggang 17 taong gulang. Sinabi ng DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere na hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa umano ng kanilang vaccine expert panel ang kaligtasan at pagiging patas ng pagbibigay ng COVID-19 vaccine sa naturang age group. Kabaligtaran ito sa unang pahayag ni Undersecretary Mirna Cabutahe na pumayag na ang VEP or ang Vaccine Expert Panel na bakunahan ang mga bata at tinitignan na ang buwan ng Oktubre sa posibilidad ng pag-uumpisa ng pagbabakuna. Una lang binigyan ng EUA ng Food and Drug Administration ang naturang 2 manufacturers ng bakuna para sa mga bata. Ngunit magagamit lamang ito kung maglalabas ng rekomendasyon ang DOH at ang Vaccine Expert Panel.
Oras natin, alas 6:40 ng umaga. 6:40. Nangunguna pa rin sina Senator Cynthia Villar at Manny Pacquiao sa pinakamayaman na miyembro ng Senado. Sa inilabas na summary ng State of Assets, Liabilities and Net Worth or SALN ng mga senador, lumalabas na si Villar at Pacquiao ay mayroong net worth na mahigit na 3 billion pesos. Si Villar ay mayroong net worth na 3.87 billion pesos hanggang nitong sa Disyembre 2020. Habang si Pacquiao naman ay mayroong 3.18 billion pesos. Sumunod sa kanila sina Senate President Pro Tempore Ralph Recto na mayroong 581 million pesos. Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na mayroong 220.7 million pesos at panglima si Senator Bong Revilla na mayroong 179.9 million pesos. Si Senator Laila de Lima naman ang may pinakamababang net worth na mahigit sa 9.5 million pesos. Oras natin, 6:41. Sa oras na alas 6:41. Tiniyak ng Department of Education na pananagutin nila ang mga estudyante na sangkot sa napaulat na online class cheating. Reaksyon nito ni Education Secretary Leonor Briones na nag-viral sa Facebook group kung saan ang mga estudyante ay nagdadaraya at nagpapasahan ng sagot sa kanilang modules at exam. Ayon kay Briones, hindi nila kukonsentihin ang ganitong pandaraya, sa halip ay kaagad na aaksyonan. Binigyan din na ang mga matatanda na kasama ng mga estudyanteng ito ay dapat maging mabuting ehemplo at huwag konsentihin ang pandaraya. Nauna ang sinabi ng National Bureau of Investigations or NBI na minomonitor nila ang mga Facebook pages para sa online cheating. Sa oras na alas 6:42 ng umaga, lumako tayo sa ating mga balita dito po sa ating po sa Bicol Region. Sa oras na 6:42 in the morning, pag-iimplementa ng granular lockdown sa apektadong barangay sa Daraga Albay, pinag-aaralan pa. Binabantayan ngayon ng Local Government Unit o LGU ng Daraga ang kalagayan ng bawat barangay dahil sa patuloy ring pagtaas ng bilang ng mga nagpapositibo sa sakit na coronavirus disease or COVID-19. Ayon kay Daraga Mayor Victor Perete, pinag-aaralan muna nito kung nararapat nga bang isailalim sa granular lockdown ang isang barangay sa nasabing bayan. Maaari kasi umano na hindi makapagtrabaho ang mga residente oras na isailalim ito sa lockdown. Maliban kasi or maaari kasi umano na hindi maliban pa rito, nagbibigay ng ayuda ang LGU sa mga residente sa tulong ng DSWD upang mapanatili ang mga ito sa kanilang tahanan. Dagdag pa nito, kung sakali man ay patupad ang granular lockdown, ay maaari namang household ang may rekomenda nito upang hindi lahat ay apektado. Sinabi ng opisyal sa ngayon ay tanging magawa muna ng mga ito ay higpitan ang pagbabatupad sa mga minimum health standard protocols ng Department of Health or DOH upang mabawasan at hindi na dumagdag pa ang nagpupositibo sa naturang sakit. Oras natin alas 6:44 ng umaga, 6:44. Bago tayo sa Legazpi, aabot sa mahigit 300 kilo ng iba't ibang klase ng basura ang nakolekta ng mga volunteers sa dalawang coastal barangays sa lungsod ng Legazpi.
kasabay ng pagkikisa sa International Coastal Cleanup Day noong Sabado. Kabilang sa mga nakolekta ay ang mga plastic bags, plastic bottles, styro containers, marine debris at iba pang kung saan napuno ito ang nasa 100 sako. Pinangunahan ng GCI Legazpi Duwani Chapter ang nasabing aktibidad, katuwang ang GCI Daraga at Tabaco. Ngayon din ang local gobyerno ng Legazpi, mga empleyado ng munisipyo ng Daraga, Mayon Photography, AXA, Guardians, Uragon Bikers, Fierce Bicolana Football Club, at Let's Do It with World Foundation. Sa panayam ng Brigada News kay JCI President Leia Binaventura, napili nila ang Barangay Dapdap at Puro para sa aktibidad dahil ito ang palaging dinarayo ng mga tao kapag o kaya kailangan manatiling malinis. Mas maganda rin umano ang lugar at open space ito, lalo pa ngayon na nananatili pa rin ang mga banta ng coronavirus. Panawagan ito sa mga albayanon at Ligaspeño. Nasa kamay ng mga tao ang pangangalaga sa kapaligiran, kaya kung gusto umanong maabutan pa ang susunod na henerasyon ng gagandahan nito, kailangan maging disiplinado at responsable ang lahat ng kababayan natin sa papanatili ng kalinisan. Oras natin, alas 6:46 ng umaga, 6:46 in the morning. COVID-19 cases po sa Bicol Region. Maabot na po sa 32,677. Matapos na magdala ng 441 na bagong kaso. Pumalo na nga po sa 32,677 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Matapos magtala ng 441 na mga bagong kaso ng COVID. Nagtala ng pinakamaraming bagong kaso ang Camarines Sur na umabot sa 314, kung saan 85 nito ay mula sa Naga City, 53 sa Calabanga, 27 sa San Jose, 17 ang Karamuan at Libmanan, 14 sa Kamaligan, 13 sa Pasacao, 12 sa Pili, 10 sa Guwa. 9 naman ang Milaor at San Fernando, 8 naman sa Gainsa, 6 ang Bato at Bula, 4 naman ang Minalabak, Nabua, Siruma, 3 ang Pamplona at Tinamak, 2 naman ang Buhi at Sangay, at 1 ang Baaw, Bumbon, Kanaman, Magaraw, Presentasyon at Tigaon. Ang Camarines Norte ay nagtala ng 60 bagong kaso, kung saan 16 nito ay mula sa bayan ng Vinsons, 9 sa Daet, 8 ang Jose Panganiban, Labo at Talisay, 3 ang Mercedes at Paracale, 2 naman sa Kapolonga, at 1 ang San Lorenzo Ruiz at Santa Elena. 43 ang bagong kaso sa Albay, kung saan 17 ang Bakakay, Libon at Malilipot, 6 sa bayan ng Santo Domingo, 4 sa Manito, 2 ang lungsod ng Legazpi at Tabaco, 2 sa Ligao at 1 ang Kamalig, Daraga, Ginubatan at Malinaw. Ang Masbate ay mayroong 19 na bagong kaso, kung saan 5 nito ay mula sa Masbate City, 3 sa Mobo, 2 ang Baleno, Kawayan, Placer at San Jacinto, at 1 ang Aroroy, Katayngan at POV Corpus.
Dalawa naman ang bagong kaso sa Sorsogon, nakapwa mula sa bayan ng Donsol. 0 new case ang Catanduanes habang mayroong 3 nagpositibo na mula sa labas ng Bicol. Samantala, pumalo na sa 22,551 ang total recoveries matapos panagdagan ng 133 na mga bagong gumaling kung saan 82 nito ay mula Sorsogon, 42 sa Masbate at 9 sa Catanduanes. Pumalo na rin sa 1,037 ang death toll matapos magtala ng 4 na panibagong nasawi na pawang mula sa lalawigan ng Sorsogon. Kaugnay nito ay patuloy ang pagpapalanan ng Department of Health sa mga Bicolano na sundin ang BIDA Solusyon Plus sa COVID-19 para sa serbisyong salud ng Bicolnon. Aras natin, alas 6:51, 6:51 in the morning. Good morning kay Ma'am April Bernadette Historilla Javier Esquivel, Sir Aster Esquivel, Jove Jessa Panin Orido. Good morning. Para inaaga po sa Gabos. And also kay Beberose Sarsuela Esquivel. Alas 6:51, 6:51 in the morning. LTO Bicol nagbabala laban sa pagpapalaganap ng mga peking lisensya at rehistro mula sa online scammers. Dumaan sa proseso upang hindi maloko. Ito ang muling binagyang diinan ngayon ng Land Transportation Office or LTO Bicol sa publiko upang maiwasan ang pagiging biktima ng mga online scammers na nag-aalok ng asistensya sa kanilang opisina kapalit ang malaking halaga ng pera. Payo ng LTO Bicol, iwasan ang makipagtransaksyon ng student permit, lisensya o rehistro ng sasakyan sa pamamagitan ng mga Facebook page o mga individual sa social media. Panigurado mano kasing bogus ang mga ito at hindi totoo. At ang inaalok nilang mga transaksyon ay peke, fake. Hindi rin umano pinahihintulutan ang non-appearance sa pagkuha ng lisensya dahil gumagamit ng biometric system kung saan kukunan ng litrato, fingerprint at lagda or pirma. Personal din umano ang pagkuha ng written at practical exam ng mga aplikante. Nag-abiso din ang ahensya na tiyaking naka-follow lamang sa mga lehitimong Facebook page at iba pang social media accounts ng LTO upang meron umanong digital assistant ang LTO upang sumagot sa mga makatanungan ng mga kliyente. Mababatid na sa nakalipas na 2 buwan, 3 entrapment operations kontra online scammers ang naikasa ng LTO sa rehiyon at tuwang ang Anti-Cybercrime Unit ng PNP. Sa huli, nanawagan ang ahensya na huwag tangkilikin ang mga nagsisilabasang online assistance at fixers gaano man ito ka-convenient o hassle-free upang hindi masayang ang oras at ang perang pinaghirapan. Ma'am Vanessa Silencio Diaz, good morning. Ma'am Lenny Alba, good morning. Yan po ang mga balitang nakalap, mga balitang press
mga balitang naglalakihan. Ngayong pong araw pong ito ng Martes, sa 21 po ng buwan ng Setyembre, September 21, 2021. Para naman po dito po sa Bulagang Pampalitaan, Sentrang Pampalitaan ng Bicol Net TV. Ako po, Maestro Nel at Tuon, ang inyo pong naging tagapagbalita. This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman Ako Bicol Party List, Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa, Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso, Alan Ranyola, former City Councilor, PCL President, Board Member, Province of Albay, GL5, Aluminum and Steel Fabrication. GL5 is located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-6870-875 or 0997-6112-686. AC Car Wash and Auto Accessories, located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Beltran, ang tawong makinabang at sa tumadudulukan. Yan sila Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila Beltran, just one call away. Sila Beltran, La Beltran. O sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa saindo. Handang dumamay sa mga problema mo. Marhay na amigo, totoong tao, one call away lang sa Indo. Sila Beltran, ang tawong makinabang, asin tawong maduduluhan. Yan sila Beltran, just one call away. We would like to thank the following: Gibros Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minia, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Cap Ato Valladolid,
Barangay Chairman, Taysan, Legazpi City. Honorable Alex C., City Councilor, Legazpi City. Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay, 1st District Engineering Office. FOG, Food on the Go. For orders, contact Gistoni Kiliste. Food on the go, available on your favorite leisure spot, tea spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/teaspotalbay. Sa Teaspot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, word